Coffee. Meron kasi siyang vitamin C, tsaka with calcium, high in vitamin B1 and zinc. Sobrang sarap niya. Breakfast, cream ng mga halaman. Wow, may pansit, my favorite. May saging. Pinadala na akong saging. May tuyo. Ay, sarap. Cravings ko kasi siya. Cravings ko. Ayan, si Light. Nangingialam, si Light. Yan, si Long. Nangingialam din. Feeling nila sa kanila to. Eto si Mikmik, oh. Nangingialam din. Nagpabili kasi akong tuyo kasi nag-crave ako, puro kami manok. Ayan, may saging. May tuyo. Ang sarap. May pansit, pang-almusal. So, ano pa meron? Maraming bread. Tinapay. Daming tinapay. Ayan, oh. Binigay ng kapatid ko, ate ko. And then, my favorite laing. Sobrang galing niya maglaing. Laing. And then, another laing. Delivery. Sobrang sarap niyan, parang Bicol Express. And then, gamot sa ubot sipon, linuva, King Win Chow Nang, kasi yung pamangkin ko may ubo. So, ipapatry ko siya kasi hindi gumagaling sa soy milk tsaka sa tea. So, itry daw natin to sa ubo sipon. Hello, Nightlight. Hello, baby Nightlight. Say hello, baby Nightlight. May dirty. Hello, Nightlight. Ito, yung magugulong alaga namin, nangingialam din. This is Long and Smarty. Si Light, si Leo, si Mikmi. Feeding time. Feeding
time. Yan. Gutom na gutom. Good morning. Mga 5 babies. Good morning. Maghapon, si Neo. Ayan, sarap na sarap. Ano pa yung paa ni Neo? Oh, nakapatong pa. Neo the girl. Neo the girl. Nakapatong pa yung paa. Ginugulog siya kasi sarap ng tulog niya. Siya nagigising. Ay, tsura mo, Mik. Si Mikmik. Mikmik. Si Mama Cat. Ito? Tagataba niya. Mikmik, kumakain. Ito yung routine nila kumakain. Sa morning, 5 silang sabay-sabay. Ayan. Tapos maya-maya tulog. Si Mik. Mikmik, dagol, kapon na yan si Mikmik. Kasi nakatakas sa anak. Nabuntis. Mikmik. Si Neo na laging tawag. Gusto lagi nasa kama. Favorite mo sa kama. Lambing ito. Lagi ko nakano sa anak ko eh. Kasi higa siya. Tiping, ang tumitulog sa iyo. Asan yung basahan mo? Diyan. Asan yung basahan mo? Ito yan lagi siya. Lagi siya. Nalapit-lapit yan. Magpapakalga pa yan. Then, ayaw mo umiwalay sa akin. Ginger Ken. Ayaw talaga niya. Gusto niya pag bumababa ako sa garan. Gusto niya nakapulupot lagi sa akin. Sobrang lambing nito eh. Ay, hindi ka na. Saan ka na? Asang ko na. Bitchokoy. Ginger. Wapong Ginger. Sarap na yung ano mo. Siya natutulog eh. Ginger Ken. Wapong Ginger Ken. Wapo yan. Pagpalambing. Piso. Pagpalambing. Pagpalambing siya. Hihiga-higaan ka niya. Hihiga-higaan. Ba't di mo pamanggus ng cat food mo? Ginger Ken. Favorite ko to. Meron doon 2 babies. Yung isa si Mama kasi na mama niya. Nag-alok siya. Nagpapalambing lagi si Ginger Ken. Selo si Mama Cat. So, 2 grade ito baby. Siya yung gustong
stage. Yan ang bahay-bahay niya. Nakabukas na. Dito. Siya layas eh. Ayun yung mama niya. Oh. Alok na. Wala nang naglalambing si Ginger. Wala ka ng tiyan niya. Kawawa. Pag babae kasi, kaya nilang mag-confess eh. 1 year for 4 times. Pinakamababa nilang anak 2 to 6. So, kawawa talaga yung mga babae. So, dapat ipakapon talaga. Pakapon. Sa taas ko lahat kapon niya. Naku, baby. Bakit ayaw mo humiwalay? I-shoot lang po palambing. Uy, kabait kaya nito. Sobrang ganda si Ginger King. Sobrang bait. Kawawa mga pusa kaya inaapi sa labas. Mabait kaya nila. Bakit na ako, ha? Bakit na ako? Binabantayan ako eh. Nangarang ako. Hindi. Kawawa. Magpapalambing talaga siya. Gusto niya kasi yung hug siya. Hindi. Bakit na ako, eh? Bakit na ako, eh? Bakit na ako, ha? Dito ka lang ha, huwag kang lalabas. Palo pa doon sa labas. Dito lang ka ha. Shhh. Dito ka lang. Asan na laruan mo? Asan na ball mo? Grabe no? Mabait. Sobrang bait.